Hi BISPRINS! Today kami ay sa Thailand Haul. Since hindi namin napakita nung nag-Thailand kami kasi medyo busy that time kaya hindi namin na-haul. So ipakita lang namin sa inyo kung ano nabili namin at para malaman nyo na mura talaga magbili ng mga gamit doon. So start na tayo! Ito yung binili namin. Ano tawag dito? Canvas bags. Pag bibilhin mo ng dalawa, 16 na lang siya. Mura lang, 60 baht. Yes. Cute, no? Okay, next. Chatuchak namin. Chatuchak. Tama ba? Chatuchak namin nabili. Ayan, kay Dodong na shorts. Dalawa. Magkano to, Dong? Maganda yung tela. Tingnan yung quality. Sobrang ganda. Binili ko sa isang store din doon. Madami ako binili. 6. Kasi pag konti bilhin mo, mas mahal. Kaya binili ko 6. 120 na lang isa. So 1, 2. Puro plain sila. Plain black, plain white, gray, and parang tan color. Ano lang, iba-ibang design. Manipis yung dito. Same sa white. Pang summer. Pang summer or pwede mo rin siya i-jacket kasi. If ever. Yung color black na plain. Ito din. Ayan. Tali-tali siya sa neck. Ito. Yung color white. Ito naman off-shoulder. Isa lang binili ko kasi madami na ko off-shoulder. So, color gray naman. Tapos, quality din yung tela. Para siyang binili sa mall. Next na. Ano lang next? Kahit saan. Ito. Bilig ako sa stickers. Bumili ako madaming. Mura lang ba yan? 5 o 10 baht lang. Isa? Cute! Sino yan? Anime ba yan? Oo. Yan. Basta madaming stickers doon. Yan. Mura lang sila. Parang 5 or 10 baht lang. 8 pesos. Mga 8 pesos. 10 baht. Kasi dito sa mall, di ba yung stickers medyo mahal. So, mas mura yung stickers. Nalagay ko sa ref. Saan man pwede dikit sa buong bahay. Favorite niya kasi lagyan ng stickers yung ref. Lagay ko siya dyan sa loob ng ref. Okay. Ito naman, binili namin ni Lablab. Ito sa'yo. Isa kami. Hindi siya unisex kasi siya. Unisex to. Magka-same size ang Oo, pang mga temple. May pinuntahan kaming temple na bawal dun yung shorts. Sobrang init dun kaya tag-shorts kami. Pero may mga tindahan sa labas. Nagbibenta ng mga ganito. So, binili namin. 100 baht lang din. 100 baht. Wala lang. Tsaka maganda rin siya. For summer. Siyempre, nilaban na natin yun. Kaya, guys? Ito. Dahil mahilig ako sa mga polo. Yes. Super. Sobrang daming polo. At sobrang ganda at quality. Branded. Vintage na mga polo. Sa Chatuchak. Lahat sa Chatuchak. Actually, lahat sa Chatuchak. Yung iba lang sa floating market. Ayan, mga ganito. Cute. Yan. Susuotin niya ni Dodong ano siya, fashion show. Fashion show. Joke lang. Ayan, mga ganyan. Simple lang. Ano lang siya. Mga 120. Ganyan. 100 to 120 baht. Pwede ka kasing tumawad, di ba? Kung ano man yung price nila na nandun, usually. Kung pwede ka pang tumawad, ayan, 140. Pwede mo pang gawin 100 baht. Yan. Depende na lang kung paano ka bumili. Makipag 150 baht. 20 baht. Cute. Yan. Yes. Mura lang. Nilaban ko na siya. Nag-enjoy man kami dun kasi first time namin mag-ganon. Parang siyang divisoria. Yung Chatuchak. Ito naman! Yan, mga t-shirts. Bumili ako ng shirt na plain. Buti napansin ni JOEM yung tindahan na yun.
yun. Ito yun. Kasi M&M's. Plain lang siya. Pero meron siyang 59 since 1989 ako pinanganak. Then, eto, hindi ko alam. Sabi ni Dodong ako daw yan. Yeah, simple lang. 100 baht. So, parang 150 pesos. 160? No? Mura lang. For sure. Eh, pagbili mo to sa mall, magkano to? Depende. No? May mga 800, ganyan dito. 500. Mura 300. Yun, maganda naman yung quality nila. Sorry, nag-fold ako. Ikaw naman daw. Yan pa, meron pa isa. So, yun. Pero napakita ko na. Si M&M. Ikaw na. Wala na po. Wala na laman yan? Wala na. Ngayon pa, uy. Ito, shorts, pang beach. Colorful. Cute gani. Parang batang 90s. Parang mga lumang shorts. Oh. Uso sa kanila ngayon yung mga colorful, mga luma yung style. Oversized shirt, oversized polo. Tapos yung mga, basta, luma. Tapos mga, ewan ko. Cute, hindi ko no? ma-explain. Magkano to, Dong? Yan, ano lang yan. Mapot pa ba yung ano? Hindi. 20 baht lang ata. Uy, grabe! 50 lang. 10, 20 baht lang siya. Grabe. Kaya bumili ako ng mura. Sobrang... Madami pa, kaya na masyado na makulay. Hindi ka Oo, na hindi na niya. personality. Hindi niya kaya lang isuot. Baka makita niyo ako maigi sa beach. Sabihin niyo, uy, siguro yun. Kamukha yun. Kitang-kita ka agad ako. Ay, nako. Ah, ito naman. Sando na may color blue. Tapos meron din silang color red. Uso sa kanila yan, yung mga lumang oh, style. yung luma. Ano lang siya, 50 baht isa. Mura lang yung mga yan. Wala pang 100 pesos. Kung magdala kayo, kanyari 1,000 baht, matipid niyo yun, may makakakain pa kayo. Kung marunong maghagel. Malaki kasi siya. Tapos, ano yun? Position. Meron siyang mga lugar-lugar na kainan, damit, tapos mga items. Tapos, nag-buy ako ng pants. Uy, akin yan! Akin! Talon ako ngayon. Katerno nung ganito ko. Para ako nag-uniform. Hindi, joke lang. Sa kanya. Hindi. Akin to. So, akin naman to. Design ni Dodong yung sa polo. So, akin naman. Maganda siya for panglakad. Kasi yung tela niya, pwede siya pang office. Actually, yung mga nag-office dyan. Kasi formal. Ay! Formal siya. Tapos, ito. So, ito naman color pink or rose. So, baka makita niyo one of these days na suot-suot ko. Ito din. Ayan. Kita mo lang. Nagsistripes na. Ayan, nagsistripes na siya. Tapos, last na ito. Favorite ko to na Design. yung print niya. Dami siyang Checkered. May ligaw sa 20 pieces. checkered. Checkered and stripes and plain. Ako yun. Ikaw daw. Ito, bumili ako nito. Uy, Para bag ko. para kay Ronnie yan. Ah, regalo nga pala. Gift namin kay Ronnie. Ano pa ba? Ay, meron pa ba? Unicorns are real. Ay, ipakita mo muna yung mask mo. Ah, maskara O, pa. ikaw muna. First. Sa likod mo. Mahilig kasi akong mangulit. Hindi pa, meron pa tayo. Ay, meron pa. Pakita mo na. Daming damit dito. O, sige. Ikaw muna para alternate. Ito, damit, ganun din. Basta mga less than 100 or 100 baht sila. Ito, t-shirt. Ayan. This one, just a plain, printed shirt na simple. Parang siya. Nagbabite siya. Ito, mga ano. Ang Mga Chinese color, yung mga ganyan. Thailand na Thailand. Pasalubong Kita nyo, ngayon sa naglalakad daddy. na lang ako sa... Uy, sa daddy mo yan. Tingnan nyo na lang. Tapos bigla akong Lang! Hindi! magbasa sa inyo ng makaiba. Para sa daddy na yan. Pasalubong. Sa lubok sa daddy. Mahilig siya sa Same. puti. Uy, may tawag. Jollibee yan. Or McDo. Hello? Sige, pakita lang. Para sa akin, LBC lang sinabi. Walang sinabi Krisha or Joel.
Talaga. Sana para sa akin. Sana. Lagi na lang sa'yo dumating. Hello! Sana ang gamit. Uy, grabe ka! Tapos ito, cute yan! saan ko ba to? O, buksan mo, i-fold ko na lang. Actually, Pakita mo lang. The Monkey... Sobrang ganda nito, The Monkey seryoso. Nakikita ba siya? Kasi parang nagre-reflect lang. Nakikita, yan. Yan, The Monkey Be Fine. Regalo ko to sa... Mami niya. Ang ganda. Tapos mura lang din. Basta yung mga binibili namin kapag umabot na siya ng 150 to 200, hindi na namin siya bibilin. Yun kasing 1,000 lang, 1,000 or 2,000 lang ata yung dala-dala namin pera. Kasi pangkain, Nag-budget kasi kami. Nag-budget kami pangkain, saka pang-travel pa. Kailangan namin magbili. Kaya dapat 100 below yung kukunin namin or ihahagel namin hanggang 100 to 120. Hindi kami tawad. Hindi kami lagi ng tawad. Yan. Ito, ayan, regalo ko sa mami ko. Gusto ko ng mga babae lang. Ano natin i-zoom. Yan. Ay, wag ka ko. Ganda siya. Ganda, oh. Kailangan labhan. May ano tela siya. kasi siya. Amoy Katsa? bagong. Katsa? Katsa siya sa loob. Tapos may, ano yung ito? katsa? Ano yun? Canvas. Canvas. Yeah. Yan, dalawa sila. Isang... Ano? Isang tan color. Parang siyang tan. Ayan. And then white. And then, ito naman yung white. Sobrang ganda. Perfect for summer. Summer or kahit pang everyday. Ayan. Cute, no? I-close ka na. Nakatipid kayo doon. Basta alam nyo lang kung paano. Kailangan nyo daw makipag-hagel. Ito yung damit. Meron pa. Puro damit. So, meron doon bentahan ng mga maong. So, binili ko yung maong na polo. Pero, dress siya. Ayan, mahaba siya. Mahilig ako sa dress na maong. Hindi siya maong. Polo. Maong. Maong yan. Yan yung sa pants. Talaga? Oo. Ganun mo. Maong. Maong siya na pants. Ayan, checkered. Ay, checkered. Stripes. Tapos, ito naman, shorts. 100 lang din yun. Pero pag bilhin mo to sa ibang, 2,000 plus pesos, no? Dito. Tapos dito, shorts din. 100 lang din to. Tiyempuhan lang talaga. 100 baht. So, wala pang 200 pesos. Ito last. Oo, yung shirts na favorite. Pwede na natin. Sa natin ito next time. Pwede na to. So, yan. Nag-buy kami ng ganito. Yes. Cool, di ba? Cool, no? Cool shirt. We love this shirt. Sa kanya sleeveless. Galing. Patatato ko to sa katawan. Uy! Astig na. Sobrang ganda. Pati yung tela ang ganda. Astig. Ito, medyo pricey na to. Mga 120 to 140 baht. Pricey na yun sa amin. Ayan na yun. Wait lang daw. Delivery. Wait lang ha. May delivery. Okay, anyway. Ay, ang dami. Wala na. Ito pa. Yung binili na. Yan yung first binakita natin. Ayan. Okay, next Ano pa? na. Sa likod muna. Mga favorite nila. The spices. Ito sa floating market na to. Yun, 100 baht lang. Less than 100 baht. 120? 100 na baht. Tapos may sa likod niya, meron din siyang ibang spices. Lemongrass, kaffir lime, galanga, chili, anis, star anise, cardamom, cinnamon, chili, saffron, coconut, saffron, pepper. Saffron sa saffron. Oo nga eh. Pepper curry. Lemongrass powder. Lemongrass. Para sa yung lemongrass powder. Mag-google Tingnan na lang tayo. natin kung paano. Yan. Google namin pa anong pwedeng gawin na food na pwedeng recipe for this. And then, yung mga ano ni Dudong, mga favorite niya, ito talaga, sobrang saya na dyan. Sorry, mailing kasi ako mangolekta ng mga mask, at mga mask. Yung mga ganito.
Yan. Collection niya yan. Actually, pang ano to, pang motor. Yung may ganito sila doon, iba-iba yung design. So, binili ko siya. Dapat bibigay ko sa maintindihan ka kaya nila. Pero, hindi ko na, dinicide ko sa akin na lang. Hindi ko yung kumarinig. And then, bumili ako ng kahoy na Batman. Yan, si Batman. Ito, price ito, kasi nagkamali ako. Dapat nag-intay talaga ako ng chat-to-chat. Kaya lang, sa sobrang excited ko, nag-buy ako sa floating market. Mahal pala doon. So yun, lesson learned. Huwag masyadong ma-excite. Tama lang. Ganyan lang. Ganyan ka pa rin kaway. Tapos, yun. Ang floating market ay pangkain lang. Floating market, yes. Because it's expensive there. So dapat mag-enjoy ka lang sa food. Food Pagdating trip ng lang chak-to-chak, doon ka na magbili Bili. kasi mas mura. Meron pa kaming nalaman na isa pang kainan eh. Kaya lang night food market siya. Oo, gabi siya. Oo, kaya lang nakalimutan namin kung saan. Next time, punta Yung chat-to-chat kasi halo-halo. Pagkain, damit, items, mga ganito din. Pero merong isang night market na puro pagkain. Oo. Yun. Yun, isa lang to dun sa... Hindi ko na sabihin yung price kasi medyo pricey. Kasi solid wood kasi siya. Yeah, it's made of wood. It's mas mabigat pa siya kay Inday. Ulo. Tinin. Yeah. Love na love niya yan. Tapos... Ay, ito po pala. Ang daddy ko kasi may aso. May German Shepherd sa bahay. Kaya binilan ko siya ng tali. Tali para sa kanya. Hindi para sa doggy. Uy, para sa doggy niya! Hindi sa daddy ko. Kasi siya nagpupunta. Para sa kanya. Joker. And then this one, yung mga wooden mask nila. Nasaan yung isang mask? Dalawa lang ba binili ko? Pakilo, nasa ano na. Ito yung mga wooden mask. Yan. Mahilig ako dito. Mahilig siya dyan. Yan yung kanyang... Okay lang na binili na yan sa floating market kasi pagdating namin sa chat-to-chat, yung mismong design na yan, wala. So, hindi siya nagsisi niyan. Feeling ko yung mga mask nila nandun sa mga mas malalayo, yung mga mas tribal yung dating. Yung mga mas luma. Handmade. So, kakaiba talaga siya. Nangungulekta akong mask. Ayan. Deserve. Nakakatakot siya pero... Funny kaya siya. Hindi siya. Ay, oo nga pala, kasali siya. Ito kung nakita mo sa vlog ko sa Thailand. Lang to. Ano lang to? Ano to? 140 baht? 199. 200 baht. Ay, hindi. 180. Natawad ko, di ba? Naghiya ako tawad. 180 baht na lang siya. So, magkano? Wala pa siguro 300. Mga ganun. Pero solid wood siya ha. As in, pwede mo siyang ibato sa kaaway mo tapos mamamatay yung kaaway. No, may kaaway ka na naman. Mabigat kasi siya. Okay. Nangungulekta ko ng mga ganito. Mga skulls. Yes. Nakita ba nila yung isang skull? Yung skull na binili na dati sa States. O hindi kasama to sa haul, pero ipakita ko lang para malaman nyo na kakolek siya ng skull. Hindi, ito. Dalawa pa lang naman. Ito. Binili sa States. Mura lang din. Sale naman to sa States. Ito less than 1,000. Mga 800 pesos lang kasi may sira siya sa likod. So, yan. Pwede mo siyang makuha. Pero kapag bili mo talaga siya, yung original price niya nasa 2,000, 3,000 pesos siya doon sa States. So, ano ba to? Made of wood din yan? Hindi. Ibang material eh. Resin? Hindi ko alam kung anong tawag tayo sa material na. But this one is wood. Yung isa yung binili. Yung isa solid wood. Pero mabigat siya as the same. Bye-bye. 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 Kain pa tayo kare-kare. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye, BISPRINS. Isa lang kikipag-usap. Okay na. Mainit na. Kaya love kita eh. Woo! So hot. Kasi nagganyan ka. Nasty. Cooling dating. Okay. Like this video, don't forget to like and share it. And may questions kayo or suggestion, sabihan nyo lang kami. Don't forget to like my Facebook page and Instagram and follow Dodong on Instagram, Basconet.
for more tips, fun, and giveaways. Salamat kaayo! Thank you, love. Thank you. Thank you for your time and pawis. Galing ko po siya nag-jog.